Welcome back. Thank you. Back and back. Mega love shoutout. Wala pang harang, bukas pa ako mag-a-apply. Wala pa rin ba? Wala pa. Bukas pa ako mag-a-apply 28. Kaya mag-update lang ako ngayon saglit. Malay mo, malay natin, Malaysia. I-approve na. Salamat sa pagdalaw, mga katropa. Thank you, thank you. Lovely, mega love shoutout. Ayan, si Bay Myra ko. Baka start ko lang mag-plancha ha. May notif agad. Sana all naka-notif on. Ako nga di pa naka-shower eh. Pero mamaya na. Hoy, hindi ah. Nung hindi ka dyan, sa ako kita dyan eh. Ganyan ang mag-live. Walang arte-arte. Walang sukla-suklay. Walang ayos-ayos. Ganun. Kaya pala baho. Uy, nakikiamoy ka lang. Reklamo to. Nakikiamoy lang. Yung aso nga, di nagre-reklamo. Dito sa tabi ko eh. Ikaw na nasa malayo. Reklamo ka. Red, busy pa. Kamay ko. Oh, siya. Oh. Okay. Yeah. Mukhang naka-public naman kanina. Yung saglit lang na LS mo. Matulog ka na daw, sabi ng amo mo. Hindi ah. Huwag ka daw magpuyat. Hindi, sabi ni amo, may pasok daw bukas yung mga alaga. Mga giatay. Hindi, magpa-music tayo at sasayaw. Tumuwad tuloy.
Earth channel, subscribe to you time. Ayan, mega love shoutout guys. Welcome, welcome to our live stream. Ayan, shoutout po sa lahat ng mga katropa natin dyan. Thank you so much for the support. Ayan, welcome, welcome guys. Air channel, VJ Mix Vlogs is done already to you, please. Please subscribe back to her. Thank you. Ayan. Welcome everyone. Just drop your link and we make dikit-dikit to each other. Mag-proof muna ako Sige lang, proof lang pag may time. Nag-ikot-ikot tuloy. Umikot-ikot. Wala ang connect. Ikot-ikot. Umiikot-ikot. Nawawala yung connection ko. Okay na ba? Si Srijay hindi na ba umikot dyan? May love shoutout Kabit. Thank you for coming. Harang pa, sige harangan mo hanggang bukas. Tambay lang, sige kapsat, nagyamain. Sige harangan mo hanggang bukas Kabit. Loko mo ko pag yan bumalik pang harang, ihanda mo na yung 150 mo Haba ng harang, oo hanggang bukas yan na harang, kaya dyan ka lang sa harang. Hanggang bukas yan na harang, kaya dyan ka lang. Makaharang wagas Prank ba yun? Hoy, what's wrong with you? $5 million in the house. Mega love shout out. Don't wanna stop believing.
Bukas ma-approve na yan. Sino ang iibigin mo? Umiikot ang isang laruan. Hoy sis VJ, mamalansya ka lang dyan. Bitawan mo lang yung cellphone mo dyan para mabilis ka matapos. Si Baba andyan sa likod mo. Sabihin niya eh, oy VJ, lagi ka na lang nag-YT, mamalansya ka dyan. Sabi lang niya yun sa'yo, pero ang totoo ay marami kayo. Sa mata makikita. Nasa harang po rin. O, dyan ka lang sa harang, Kabit. Huwag kang lumayas dyan, ha. Harang lang.
si DJ Jubel ang moderada. Papasayaw ka! This is the mix of DJ Jubel. I know. Technomix Club. Party mix of DJ Jubel. I know. This is the mix of DJ Jubel. I know. Dahil sa'yo. Hanggang dito na lang. என் வாழ்க்கையில் ஒரு பங்காற்றி வருகிறது. நாள் முழுவதும் என்னை புத்துணர்ச்சியுடன் வைத்துக் கொள்கிறது.
ஆறுதலும் நம்பிக்கையும் கொடுத்து உதவி செய்கிறது. அது மட்டுமின்றி மைலோ எனக்கு நல்ல Dito na lang. Ika'y tumating, parang ibig ng hangin. Ako'y nagpahinga dahil sa'yo. Alam na, di natin pwedeng galaw. Iwanan ang daan tungo sa'yo. Di mapigil ang lungkot na nilarma. Ang dahon sa hangin. At nung dumating ka, parang magandang panaginip. Kasama ka sa kwarto ay gabi. Dito ako sa aking tabi. Lahat tayo parating. Kahit ang kamay, kung kailangan ako. Sige, hangan nyo lang. May pasaway. Hi, Ma'am Lord. Saya. Mega shoutout, Kingo. Thank you for coming. Mga pasaway, pag ako nagkaroon ng harang, pag video hinarangan, gising pa ako rin gising pa.
gising na gising pa. What time is it? Anong oras na? Alas 12 na. Save muna may MPL. Haha. Okay. Save na. Sige, Marites eh. Hindi pa nakasave eh. Wala ka pa rin harang dito, Ma'am Lord. Idikit ko na ba to sa'yo? Oh, isagat mo na. Idikit mo na. Idikit mo na lang. Idikit. Wala pa nga. Bukas pa ako mag-apply ulit. Baka sa iniikot yung ano ko, yung signal ko. Lakas ng music kaysa boses mo. Ganun ba? Yan guys, nagbaba si ano. Yan guys, nagbaba sa Idol Rosero ng kanyang bahay. Guys, pwede pa love. Idol Rosero, nag-love shoutout. Ayan, wala nang bula. Natapos na eh. Natapos na naligo. Bagong ligo kasi si host. Kaya ayan, may pabula-bula. Pabula-bula o pabola-bola. Ayan, wala na. Wala nang store po. Makita na malaking noo. Malapad pala, hindi malaki. Ayan, naka-normal na siya. Wala na siyang bula. There's no bubbles anymore. The bubbles is gone. Kabit harang pa ba? Ba't si Alex Kyla may harang siya? Kayo wala. Kayo niloloko nyo Harangan nyo. Isagat nyo. 10 hours daw yung harang niya sa akin. 10 hours. And malapit na tayo mag-end. 3 minutes na lang. Then mag-end na tayo para matulog na. Maawa sa iBag. Maawa sa iBag dahil malaki na. Tulog-tulog din pag may time. Shoutout Team Gucci. Ayan. Shoutout sa lahat mga kapitbahay natin dyan sa Team Gucci. At saka sa, syempre sa bahay natin, mga ka-team, katropa. Nag-love shoutout. Linggo, naubos na yung bubbles. Napunta na kay VJ. Ayan, 2 minutes left. Mag-end na ako. Thank you guys. Okay, lapat mong noo. May pataas-taas pa ng kilay. Oh, asset ko yan. Isang kilay lang. Diba? Para mawala yung antok mo, Ingo, kikilayan kita ng isa lang. Ngayon yan. Yes, now yan. Yes, now. Habol sa buntot. May humirit, wait lang daw, kaya wait, ayan. Wait natin siya ng 1 minuto. It's already 45 minutes.
pang... Inggo, SS pa, Inggo. Para mawala yung antok mo. Inggo, 10-4 lang ba dyan? Tignan mo baka ano, baka inaantok ka na. Ayan, 5 million in the house. Make love shout out. Oh, Habibi. Ya Habibi. Hello po. Habibi. Ya Habibti. O بحبك. When inti Habibi. Bakit ngayon ka lang, Habibi? Habibi ng kabibi. Habibi ng kabibi. Bakit ngayon ka lang?
Hong Kong. Ano daw yun? Pasaway kasi ang pusa umihi sa kwarto ko. DJ Bench Vlog, mega love shoutout. Ayan. Shoutout DJ Tamsak, maraming salamat po sa patamsak. Ayan. Ito naman is Kong kola, a booty cake, Ano guys, mag-end na ako ha. Maraming salamat sa pagtambay, sa pag-stay ninyo. Sana bukas ayos na tong ano natin, ang brave natin babalik na sa dati para hayahay na naman ng revenue natin. So may ganun. At saka ano, alas 12 na rin pasado, kailangan nang matulog para blooming lagi. Mahirap na kapag laging puyat, nakakalaki ng ano, nakakalaki ng eye bag, tapos nakakaliit ng nyong. Bye habibi. Thank you mga habibi, mga habibsi. Thank you so much. Good night. Ingo, ingat ka dyan sa duty mo lagi. Secure your post. Huwag patulog-tulog, baka ano, buhatin ka dyan wala sa oras. Whiskey uniform. Okay guys, maraming salamat sa inyo. Have a good night and ingat-ingat na po ang lahat. Kailangan na rin matulog ni Brave para bukas is maaga ang gising, may pasok. Ang baril ko nasa tabi ko lagi. Ingatan mo yung baril mo. Dalawa naman yung baril mo dyan eh. May baril na nakakabuhay, may baril din na nakakapatay. So mag-ingat ka, baka nakawin nila yung baril mo dyan na nakakabuhay, yari na. Thank you habibi, mag-iingat din kayo dyan. Ayan. Ingo, ingatan mo yung baril mo dyan na nakakabuhay. Kundi kawawa yung ano mo dyan, yung jowawas mo kapag ninagaw yung baril mo na nakakabuhay. May baril naman, walang bala, pero nakakabuhay naman. Ingat-ingat lang, baka maunahan ka. Yan si Ingo eh, may dalawang baril yan. Yung isa full, naka-full load yung magazine. Pero yung isa, isang pitik lang. Buhay agad. I-eksakto na nga lang natin ng isang oras. 6 minutes na lang. 54 minutes na eh. Kaya, gawin na nga lang natin isang oras. Kwentuhan muna saglit. 54 minutes. So, 6 minutes na lang para isang oras. Yun kasi, di ba nung college din kasi ako, nag-aaral kami. Nakakape ako. Ayos yan, para mawala antok. Di ba? Di ba nung college ako, sabi ng professor namin, palibhasa sa inyo. Yung mga classmate, may classmate kasi ako dati na walang ballpen. Nangihiram, tapos sabi ng teacher namin, palibhasa sa'yo, dala-dala mo lang yung baril mo na nakakabuhay. Paano na lang, pag may laban na, tapos wala kang bala. Gusto ko lang mag-follow. Ano daw yun, mag-follow. Use me, yung may mga request dito sa FB pa after pa-confirm. Tawag-tawag, kakainis. Wag mo na lang silang wag mo na lang silang i-accept. Ganyan din sa akin. Ang dami. Kaya hindi ko nilalagin yung ko. Hindi ko nilalagin yung inbox ko. Yung inbox ko doon sa page. Ang dami kaya nila doon.
Oo nga, itik pa nga. Kwak, kwak, kwak. Ayan, solid pa rin. 5 million in the house. Mega mega love shoutout sa inyo guys. 4 minutes left. I-exacto na lang natin isang oras para para buo. Paano bumili ng super sticker? Di ako marunong. Hindi ka naman makapagpalipat ng sticker dito sa akin. Kasi wala akong harang. Bili ka lang. I-click mo lang yung sticker na gusto mong ipadala. Tapos send. Tapos magbayad ka gamit ng Gcash mo. Ganun lang. May bala, wala namang baril. Ayan, 12:20 na pala. Ang bilis ng oras paggabi. Pag araw ang tagal. Pag pinindot ko kasi yung Gcash, ayaw naman. Ayaw naman. Gusto yun. Ganyan ang gawin mo, kailangan nakaset ka sa Google sa payment, tsaka sa subscription mo. Dapat nakaset yung payment mo doon. Dapat yung payment mo doon, i-link mo yung Gcash mo para makapagpalipat. Pagkatapos, syempre, dapat may laman yung Gcash mo. Kung wala, di wala rin. Yan, gaya ni Habibi, magpapalipat yan. Habibi, oh Habibi. Magpapalipat yan ng hotdog. Magkano na kasi yung bayad nun? 37 ba yun? Or nasa 50 plus? Kaloka, ni sumama yung dalawang taray ka din. Peace. Di atay. Puti gusto ko. Meron naman laman, ang sabi doon, Google setup. Ano nga yun? O, doon nga, isa-set up mo sa Google yung yung Gcash mo. I-send ko sa'yo mamaya kung paano. SR ko mamaya, Ingo, bago ako matulog. Baka sakali bukas, mabuhay na yung dollar sign dyan sa YT ko. Ikaw yung unang magpalipat. Hindi pa yun nakaset sa Gcash or account. Diba sa payment? Yes. Punta ka sa Play Store. Tapos isa-set mo doon yung payment and subscription. Tapos i-link mo yung Gcash. Aba, ganun. Sana ma-approve na yun. Bukas pa ako mag-a-apply. Hindi naman agad-agad yan hindi naman agad-agad yun ata ma-approve. Parang nag-apply ka lang ulit ng monetize. Ayan, 59 minutes na tayo. Ano kaya pag ganito yung mata ko? Para puti din yung itlog. Buena mano si Ingoy. Buena mano yan si Ingo pagka bumalik yung ads ko. Pag di ka nagpalipat sa akin, ipapalipat kita sa Ukraine. Pag okay na, subukan ko lang. Punta ka, ESR ko mamaya sa Play Store. Ano kaya pag ganito yung mata ko? Agmumukhang tao pa kaya? Ang cute pala pag ganito yung mata ko. Parang mata ng ewan. Mas malaki ang bawi niyan, doble. Sinabi mo pa, kasi yung palipat namin dito is mas malaki yung palit kaysa dyan sa Pilipinas. Kaya nga, yung currency namin dito,
Pag ipalit yan sa Pilipinas. Shout out kay sis VJ na naiinis sa kanyang mga alaga. Okay guys, paalam na. Bye bye. Good night. Thank you so much. Shout out sa inyo mga katropa. Thank you, thank you. Bye bye. Ingat kayo lahat dyan mga katropa. Kita kits pag uwi. Stop it. Stop.